Tanawa na mong kauban no, nakabulol-bulol no. Kung saan mo dyan yung balitong diring duha? Tanawa lagi. Uwa pa kasi kitabi, boss. Ganila kami nakapalit. Mo ganing pisa, ganiya mong paliton, boss, no? Ano duha ba? Nagkaya mong yaw-yaw ba? Ikaw na lang akong pangutan ng sa yung motor ninyo. No! Wala no, wala may motor. Nangutan na ganay mino kay shop maka ano eh. Ay, galangay-langay raw sumukot ang bango pa. Nagpahit ako din ba? Kaya nagkakakisak na rin. Inyo ko dito. Ikaw mo ba? Ano ba rin no? Dala mo. Dali! Dali ba kailangan yan? Mo na mga kuwan. Tanya. Mau ni, nabot na dyan ito. Mau ni gino nila nga tagong pinich. Ano? Tagong pinich. So diri ka mo palit og pisa, unsay? Asa makangana mo ko diri. Lain po kay sa 7-Eleven ta mo palit. Diri jud ta sa tagong PH dito. Manin dito mga pisa. Tara. Agay! Ayo, ay daw diri. Manin ang pisa rol. Oh shit! Oh shit! Balik to pisa sa motor. Langoy balik dyan ha? Ano sa man bata nakabulok ang shop ni diri? Ayo panyana bus ayo gusto ko bus ba kay palit ra biya mi pisa diri ano? Malit lagi mo pisa pero sige kanina ra mo say ayo. Usa pa. Ikson mo duha ka pareho mo mabuho. Dili gusto ka gwapo ra na kuha oh. Tapos ikumpara ko ni mga natawanan eh. Wala ka nakapilo sa kuya bus. Wala mo ko nagaminos. Pareho mo gunog mga ulo. Bus, nagpinarong mamwi bus. Ikiki na ba? Tanawa na mong kauban no, nakabulol-bulol no. Kung saan mo dyan yung balitong diring duha? Tanawa lagi. Uwa pa kasi kitabi, boss. Ganila kami nakapalit. Mo ganing pisa, ganiya mong paliton, boss, no? Pisa gani, pero ang aking pasabot ba, unsa na pisa o unsa na motor kay daghan dyan mo isulan duha ba? Naglibog na ko ninyo. What? Kaya nyo tagiya diri, boss? Wala mo ka sa ito ng mga pisa diri, boss. Wad yun eh, kabalo sa pisa ba? Nitawanan eh. Ano duha ba? Daghan dyan mo yaw-yaw ba? Ikaw na lang akong pangutan ng sa yung motor ninyo. No! Wala no, wala may motor. Nangutan na ganay mino kay shop maka ano eh. Ay, galangay-langay raw sumukot ang bango pa. Nagpahit ako din ba? Kaya nagkakakisak na rin. Inyo ko dito. Ikaw mo ba? Ano mo? Wala. Gusto ko na meron. Tara na.